Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mandoy. Taong 1973, Tupi, South Cotabato. Itong mga panahong ito, nakatira si Mandoy at ang kanyang pamilya sa isang bukid. Sa lugar na yon, wala silang ibang ginagawa kundi alagaan ang mga bakang ibinigay ng mga magulang ng asawa niya sa kanila. Nangako kasi itong bibilhin ang mga bakang yon pagkaraan ng 3 taon, kasabay ng bago nilang bahay na malilipatan. Bale, kaya sila roon naninirahan, alinsunod sa pangako ng mga magulang ng asawa niya. Aminado kasi noon sila Mandoy, mayaman ito. Bukod sa hekta-hektaryang lupain itong pagmamay-ari, meron din yung malawak na sakahan at halos hindi mabilang na tindahan na nakatayo sa iba't ibang lugar sa Maynila at sa mga karatig bayan nito. Upang mapagbigyan ng kahilingan ng ama ng asawa niya, wala naman siyang magagawa kundi ang manirahan sa lugar. Kampante naman siya roong tumira, lalo pat meron din naman siyang mga kapitbahay na malapit lang sa bukid. Kapag may kailangan siya, mabilis niya yung malalapitan anumang oras at sitwasyon. Sa loob ng halos 3 buwan nila roong paninirahan, naging maayos naman ang lahat. Minsan, may mga pagkakataong hindi na sila nagsasaka, gawa ng pinadadalhan naman sila ng sustento ng mga magulang nito. Kahit papaano, nauunawaan naman ito ang kanilang sitwasyon, lalo pat ilang buwan ng buntis noon ang kanyang asawa. Basta ang mahalaga noon para sa mga magulang nito, maasikaso niya ng husto ang mga baka. Isang hapon, habang nagluluto siya ng kanilang makakain, dumating naman ang ama ng asawa niya. Pagpasok nito sa loob, nadatnan siya nitong abalang-abala sa pagluluto ng kanilang hapunan. Nang mapansin naman niyo ni Mandoy, dali-dali naman siya roong lumapit habang nagwiwika ng, "Ay, naku tay, pasensya na ho kayo ha. Hindi ko kayo napansin. Marami kasi akong ginagawa mula pa kaninang umaga." Nang marinig naman yon ng ama ng kanyang asawa, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Yan ang gusto ko, mapagmahal na asawa. Nga pala Mandoy, maaari na kayong lumipat sa bahay ko. Hindi ko na kayo gustong patirahin dito, lalo pat lumalaki na ang tiyan ng anak ko." Dagdag pa nito na, bukod sa mga aswang na natutunogan nito sa kanilang lupain, meron na ring sumasama sa kanyang mga trabahador para lamang magkaroon yon ng pahintulot na makapasok sa kanilang lupa. Hindi naman yun napipigilan ng ama ng asawa niya, gawa ng ayaw naman itong masira ang relasyon niya sa kanyang mga nasasakupan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng ama ng asawa niya ang tungkol sa mga albularyong hininga nito ng tulong. Ayon dito, kinakailangan na lamang nilang maghintay ng 4 na araw bago yun dumating sa kanilang lugar. Pagtatapat pa nito na, dalubhasa ang mga albularyong yon, kaya na may wala siyang dapat na ipag-alala. Matapos naman itong marinig ni Mandoy, minabuti niyang ibigay ang pagpapasya sa kanyang asawa. Ayon kasi sa kanya, mas mainam na yon ang magdesisyon nang sa gayoy wala silang pag-aawayan. Dagdag pa niya, palagi kasing magaliti ng asawa niya, kaya hindi siya basta-bastang gumagawa ng anumang pagpapasya. Mariing din niyang inilahad sa tatay nito, ayaw ng asawa niyang magkahiwalay sila sa kadahilan ng pinag-iisipan siya nito na baka humanap umano siya ng iba. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang pinagmamasdan ang anak nitong kanina pang nakikinig sa kanila. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, naglakas loob na yung magtanong ukol sa nais nitong mangyari. Subalit,
Hindi pa man yun tapos sa pagsasalita, agad namang tumutol ang asawa ni Mandoy sa kadahilanang ang iniisip nito ang kanilang mga inaalagaang baka na maiiwan. Paglalahad pa nito sa kanyang ama, komportable naman sila sa lugar na yon, kaya wala itong dapat na ipag-alala. Nang marinig naman ito ang pasya ng kanyang anak, nagdesisyon na lamang yung pasamahan sila sa iilan nitong mga pinagkakatiwalaang tauhan. Dagdag pa nito na kinakailangan nilang ingatan ng maigi ang kanilang anak dahil yon ang pinakaunang apo nito. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong tinawag ang mga trabahador nitong merong daladala ng kanilang mga pasalubong. Bago rin yun umalis sa kanilang bahay, inabisuhan nito si Mandoy na wag na munang magtrabaho kapag umaga. Ang tanging gawin nito, siguraduhing ligtas ang mag-ina niya nang sa gayoy wala silang problema. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Sige ho, tay. Makakaasa kayo. Nga pala, tay. Yung 2 baka rito, mukhang hindi maganda ang lagay. Kung pwede ho bukas, patingnan niyo sila. Mahirap na. Baka mamatay sila ng maaga." Matapos naman niyang makapagsalita, agad namang umalis ang ama ng kanyang asawa. Sa pagsapit ng sumunod na araw, napansin na lamang nila ang mga trabahador nito na kasalukuyan ng gumagawa ng kubo di kalayuan sa kanilang tahanan. Ayon sa mga taong napagtanungan ni Mandoy, kagustuhan yon ng ama ng asawa niya, kaya na may wala silang magagawa kundi ang sumunod. Dagdag pa ng mga ito na sa mga susunod na araw, meron na doong maninirahan na siya namang magbabantay sa kanilang tahanan tuwing gabi. Dahil sa sinabi nito, minabuti naman ni Mandoy na tumulong na sa paggawa ng kubo. Sa halos 2 araw nila doong pagpapanday, nakagawa sila ng 4 na tirahan malapit sa kanilang tahanan. Kahit papaano, ikinatuwa naman yon nila Mandoy dahil meron na silang malalapitan at makakausap tuwing wala silang ginagawa. May katuwang na rin siya sa pag-aalaga ng mga baka na siya namang ikinahinga niya ng maluwag. 2 buwan pa noon ang lumipas, medyo halata na sa kanyang asawa ang pagiging buntis nito. Yung mga magulang naman nito, halos kulang na lamang na doon na tumira dahil sa hapon-hapon yun kung bumisita. Kasalukuyan na rin doong naninirahan ang mga albularyong tinatawag nito, kaya na may hindi na gaanong nababahala sila Mandoy laban sa mga nilalang na kumakain ng sanggol. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang ganoong pangyayari hanggang sa manganak ito, pero hindi niya sukat akalain na sa dinami-rami na ng bantay sa kanilang lugar, merong pa ring mga nakalusot na mga nilalang. Isang gabi, habang mahimbing silang natutulog ng kanyang asawa, bahagya naman siya noong nagising matapos niyang makarinig ng mga paghuning parang pabulong. Akala niya napakalayo pa ng mga nilalang na yon sa bahay nila, pero maya-maya pa nakarinig siya ng malakas na pagaspas ng hangin sa bubong ng bahay nila na hindi naglaon, sinabayan ng paglapag. Nang akmang tatayo na siya, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang mapansin ang kanyang asawa na namimilipit sa sakit. Ilang beses din niya yung sinubukang gisingin pero tulog na tulog ito. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang kinuha ang mga naitabi niyang dahon ng talong para ilapat sa tiyan nito. Nilagyan niya rin yon ng langis na ibinigay sa kanya ng manggagamot, alinsunod sa abiso nito sa kanya kung sakali mang may mapapadpad na aswang sa lugar nila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pinili na niyang sumigaw para naman maalarma ang kanyang mga kasama. Subalit makalipas pa ang ilang minutong pagramdam niya, napakatahimik pa rin sa pamamahay ng mga ito. Niwala nga siya noong naririnig na sumisigaw o naglalakad papalapit sa kanilang bahay.
Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan naman siyang sumilip sa labas kung saan doon niya nasilayan ang mga albularyong pilit na nakikipaglaban sa mga nilalang na naroon sa loob ng kanilang bakuran. Paglalarawan ni Mandoy sa mga nilalang na yon, parang mga paniki ang pagmumukha nito, tapos meron yung mahabang balahibo sa buo nitong katawan. May mga nanlilisik din yung mga mata at meron itong napakalaking bunganga kung saan doon lumalabas ang mahaba nitong dila. Matapos naman yung masipat ni Mandoy, dali-dali naman niyang binalikan ang kanyang asawa sa takot na baka mapahamak ito. Napagtanto niya kasi noon, hindi lang iisang aswang ang tumungo sa kanilang lugar, bagkus isa yung grupo. Ang mas ikinakabahala niya pa, hindi yon mabilang ng mga daliri niya. Labis din siyang nababahala sa kalagayan ng mga albularyong nakikipaglaban doon. Gawa ng bukod sa mga matatanda na ang mga ito, hindi na rin pangkaraniwan ang tinatangang lakas ng mga aswang. Habang ginigising naman niya noon ang kanyang asawa, panay naman ang pagsilay niya sa bawat sulok ng kanilang bahay. Iisang gasera lang kasi ang may siga, kaya napakahirap para sa kanya na maaninag ang mga nilalang na dahan-dahang pumapasok sa kanilang tahanan. Awa naman ng Diyos pinuno, walang nangyaring masama noon kay Mandoy at sa asawa niya. Pagtungtong kasi noon ng 11:00 ng gabi, naramdaman na lamang niya ang pagsiliparan ng iilan sa mga aswang. Yung iba sa mga ito, tumakbo papalabas sa lupain ng ama ng kanyang asawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon niya rin napansin ang pagbalik sa normal ng asawa niyang walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Pagsilay naman niya sa labas ng bahay, doon bumungad sa kanya ang mga albularyo, nakaupo sa tabi ng kanilang kubo, naghahabol ng hininga. Hawak-hawak din ito ang mga sinigaan nilang sulo habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Nang akmang bubuksan naman niya ang pinto, bigla naman siyang inabisuhan ng isa sa mga ito na maghintay na lamang hanggang umaga. Naunawaan naman ito ang hangarin niyang tumulong, pero hindi yun maaari, lalo pat kasalukuyang pa ring umaaligid ang mga marka ng aswang na nasa kaanyuan ng mga insekto. Kung bubuksan niya ang pinto, hindi nila yun lahat mapipigilan dahil sa kawalan ng presensya ng mga nilalang. Maaari din doong malagay sa alanganin ang buhay ng kanyang asawa, gawa ng papasok yon sa loob ng sistema nito at doon magpapalaki hanggang sa sumapit ang pinakahuling buwan ng sanggol na dinadala nito. Huwag mo kaming alalahanin dito, Mandoy. Ayos lang kami. Matulog na kayo dyan. Mag-usap-usap na lang tayo kinabukasan. Teka sandali. Maaari bang initan mo kami ngayon ng tubig para bukas? Kailangan kasi namin yan, pampasara ng aming mga sugat. Wika nung albularyong namumuno sa grupo nito. Nang marinig naman ni Mandoy ang sinabi ng matanda, agad naman siyang sumang-ayon para naman kahit papaano magawa niyang makatulog. Kinaumagahan, hindi pa man noon sumasapit ang bukang liwayway. Agad naman niyang binuksan ang pinto para tulungan ang mga albularyong natulog sa labas ng kanilang bahay. Paglangit-ngit naman ng pinto, agad namang bumangon ang mga albularyong yon para salubungin siya. Dahil sa medyo malamig pa noon ang panahon, minabuti nilang ipagpatuloy ang gamutan sa loob ng tahanan nila Mandoy. Kasya naman sila noon sa kanilang sala, lalo pat hindi naman sila gaanong karamihan. Sa kanyang pagmamasid, doon niya napansin ang iilang mga albularyo na merong kalmot at kagat sa iba't ibang bahagi ng kanilang mga katawan. Yung isa naman doon, may natira pang kuko ng aswang sa kanyang dibdib, buhat sa bumaunyon sa kanyang tadyang. Gayunpaman, hindi naman ito gaanong malubha dahil ayon sa albularyong kanyang nakausap, malayo pa yon sa bituka. Pagbibiro pa nito na kaya niya pang tumanggap ng 10 ganoong pinsala
nang hindi nanganganib ang kanyang buhay. Pagkarinig naman ni Mandoy sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Huwag ka nang magyabang, Manong. Magpasalamat na lang tayo at walang nalaga sa inyo. Nga pala, kilala niyo ba kung sino ang mga nilalang na yon? Pakiramdam ko, dito lang sila naninirahan sa lupain nila, Itay." Matapos naman niyang makapagwika, bahagya namang napatahimik ang mga albularyo habang mariin itong pinag-iisipan ang kanyang mga tanong. Ayon sa mga ito, hindi malabong totoo ang kanyang haka-haka, lalo pat hindi madaling maglabas-masok sa bawat hangganan nito. Bukod kasi sa marami yun doong nakabaong pangontra, meron din sila roong iniwang mga tagapagbantay upang maharang ang kahit na anong nilalang na merong bahid ng kasamaan. Dagdag pa ng isang albularyo na para malaman nila kung totoo ba ito, kinakailangan nilang suyurin ang napakalawak na lupa ng mga magulang ng kanyang asawa. Mariin ding inilahad sa kanya ng mga albularyo, hindi yun tututol, lalo pat ang pinag-uusapan dito ay ang mga buhay ng kanyang apo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, siya na mismo ang naglakas ng loob para ilahad ang nais nilang mangyari sa ama ng kanyang asawa. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga, dali-dali naman siyang tumungo sa tahanan nito para yon ay kausapin. Pagkalahad naman niya ng tungkol sa mga bagay na yon, ito na mismo ang namuno sa gagawin nilang paglilibot sa lupain. Habang binabagtas nila noon ang daan, bakas sa pagmumukha ng matanda ang nag-uumapaw nitong galit buhat sa mga bagay na kanyang nalaman. Makalipas pa ang ilang minuto nitong paglilibot, doon na nga sila nadapo sa isang lugar kung saan meron doong iilang bahay na nakatirik. Paglapit naman nila rito, doon bumungad ang iilang tauhan ng ama ng kanyang asawa na pinahintulutan naman nila roong manirahan. Bale, nagkaroon muna sila roon ng ilang minutong pag-uusap bago nila tuluyang nilisan ang lugar. Sa halos kalahating araw nilang paglilibot, bigo silang makatagpo ng mga taong naninirahan doon na hindi naman nila kakilala. Ayon sa ama ng kanyang asawa, imposibleng may tumira doon ng hindi nila nalalaman dahil sa palagi niyang pinapasuyod ang kabuuan ng lupain niya. Masiguro lamang na malinis ito laban sa mga taong mahilig mangkamkam ng lupa. Nang marinig naman ni Mandoy ang sinabi ng matanda, hindi naman siya nagdalawang isip na magbigay doon ng opinyon ukol sa mga lugar na maaaring pagtirhan ng mga aswang. Naniniwala kasi siya, posible yung mangyari, lalo pat mga aswang ang hinahanap nila. Isa rin sa kanyang ginawang basehan ay yung pinapasok na mga panauhi ng kanyang ama, kahit alam naman itong hindi yun mga pangkaraniwang tao. Dagdag pa ni Mandoy na malabong manirahan yun sa lugar kung saan madali silang makita, lalo pat iisa lamang ang pakay ng mga ito at yon ay makuha ang anak nila. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay-bagay, hindi na yon nagdalawang isip na ibigay ang pamamahala sa kanya. Pagkarinig naman ni Mandoy sa sinabi nito, agad naman siyang nagpasalamat habang mariin niyang inaabisuhan ang mga kasama nilang albularyo na mas pag-igtingin ang pagramdam nito sa buong paligid. Kinahapunan, pagtungtong ng 4:00 ng hapon, narating na nga nila ang pinakadulong bahagi ng lupa. Sa lugar na yon, merong masusukal na kakahuyan na medyo malapit sa isang may kalaparang sapa. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, bigla naman siya noong tinapik ng isang albularyo na parabang meron itong natuklasan sa lugar. Pagtitigan naman nila noong dalawa, agad naman itong itinuro ang isang parte ng kakahuyan kung saan doon nila nasipat ang iilang mga kasuotan na nakasampay sa sanga ng puno. Malabo namang may nagsampay sa mga damit na yon. Gawa ng bukod sa mga luma na ito, punit-punit na rin ito at halos hindi na mapakinabangan. Dahil sa kanilang nasilayan, agad naman silang bumaba sa mga kalabaw
para ipagpatuloy ang kanilang paglilibot sa lugar. Subalit, hindi pa man sila nakakapasok sa bukana nito, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang 4 na kalalakihan na merong daladalang mga itak. Sa estado ng mga ito, hindi yun nagkataon lang na naroon sa lugar. Nang masipat naman yun ng ama ng kanyang asawa, agad namang iniutos nito sa iilan nilang kasama na ihanda ang kanilang mga dalang barel. Pagkasama ng mga tauhan nito sa kanilang mga bitbit na armas, kitang-kita nila Mandoy ang pag-angil naman ng 3 lalaki na kanilang kaharap. Imbis na makipag-usap yun sa kanila, bigla na lamang yung sumunggab na siyang naging sanhi upang mapaputukan yon ng kanilang grupo. Subalit, pagtama ng mga balang yun sa katawan, laking gulat na lamang ng ama ng asawa niya nang masipat niyang hindi yun tinablan. Pagsilay naman ng mga albularyo sa mga ito, agad naman nila yung sinalubong habang taimtim na nagsasambit ng mga buhay na salita. Sa isang iglap, sumiklab ang kanilang pakikipagbuno sa mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapagtaas na ng bakod at puder ang mga albularyo, doon na tuluyang napaatras ang mga nilalang na yon. Gawa ng nasisiguro ng mga ito, nasa ibang antas na ang kakayahan ng mga albularyong hininga ng tulong nila Mandoy. Para matapatan naman ng mga nilalang ang lakas ng kanilang pangkat, mabilis naman yung pumasok sa kakahuyan habang patuloy yung umaangil. Dahil dito, wala naman silang pagpipilian kundi ang sumunod. Sa pagpasok nila sa kakahuyan, wala naman sila roong ibang nakita kundi ang mga sanga ng puno na nakausli sa buong paligid. Maya-maya pa, napapansin na lamang noon nila Mandoy, unti-unti nang nagbabago ang lugar na kanilang nakikita. Mabuti na lang, magagaling ang mga kasama nilang albularyo, kaya hindi na naging mahirap para sa mga ito na basagin ang mga bagat na kanilang nadaraanan. Pagkatapos naman nila sa kakahuyang yon, doon nila nasilayan ang isang pamilyang may 12 miyembro. 3 sa mga ito pawang mga bata pa, habang ang iba naman mga dalaga, binata at yung 2 matandang mag-asawa. Pagharap naman nila sa mga nilalang na yon, matapang naman itong pinaalis ni Mandoy sa lugar, subalit biguyong sumang-ayon sa kanilang nais. Ayon sa matandang lalaking padre de pamilya ng mga nilalang, hindi sila aalis doon hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang pakay. Dagdag pa nito na magkakamatayan muna ang kanilang grupo bago sila sumunod sa mga nais nito. Matapos naman yung marinig ng mga albularyo, hindi na yon nagdalawang isip na sugurin ang mga nilalang. Habang abala sa pakikipaglaban ang mga ito, sila Mandoy naman kinuha ang mga dalang langis ng mga albularyo na merong nakalubog na mga baging na makabuhay. Paglublob nila roon ng mga bala, agad naman silang humanap ng pagkakataon para umasinta. Sa maniwala kayo o hindi, pagkalabit noon ng kasama nila, kitang-kita nila kung papaano tumagos ang bala nitong pinakawalan sa mismong ulo ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, naging madali na lamang para sa kanila na lipulin ang mga ito. Bago pa man noon lumubog ang araw, kasalukuyan na nilang tinatambak ang mga bangkay ng nilalang sa isang hindi gaanong kalalimang hukay. Bagaman aminado silang isang krimen ang kanilang ginawa, mariin naman nilang pinanghawakan na kaya lang naman sila lumipol ng isang buong pamilya dahil sa kagustuhan nilang mailigtas ang kauna-unahang supling ni Mandoy at ng asawa niya. Magmula noong napatay nila ang mga aswang na yon, wala nang gumambala sa kanilang lugar. Minabuti na rin nila Mandoy na doon na tumira sa pamamahay ng mga magulang nito kasama ang mga albularyong hininga nila ng tulong. Laking pasasalamat naman nila noon pinuno, gawa ng lumaki ang anak nila na walang iniindang anumang karamdaman. Pero alam niyo ba, na sa kabila ng kaligayahan nilang tinatamasa,
Buhat sa pagsilang ng kaisa-isa nilang anak, nagkukubli ang madilim nilang nakaraan ukol sa ginawa nilang paglipol sa pamilya ng mga aswang na patagong naninirahan sa kakahuyan. Matapos rin ang mga pangyayaring yon, napansin ng asawa ni Mandoy na masyado na itong aligaga at parang palaging maraming iniisip. Inisip na lamang ng asawa niya na epekto yun ng bangungot ng nakaraan ni Mandoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Bangungot ng nakaraan ni Mandoy. Bakit babangungutin si Mandoy kung nailigtas naman niya yung asawa at anak niya? 'Di ba? Alam niyo, meron lang ako nakitang butas dito sa kwento na to, no? Lalo na yung lumabas yung 12. Baka naman kasi hindi lahat yun aswang. 'Di ba? Siguro sinama lang nung totoong aswang o yung mag-asawang aswang lang o yung mga matatanda lang doon, yun lang yung mga aswang. Sinama lang yung mga kapamilya nila para lang manindak. Pero ang ginawa ng grupo ng tatay neto ni Mandoy or tatay ng asawa neto ni Mandoy, inubos, pinagpapapatay lahat. 'Di ba? Siguro si Mandoy inisip niya na, teka lang, hindi ko naman nakita lahat yan na nag-transform bilang aswang bakit pati yung mga binata dinamay ninyo? 'Di ba? Kahit sino naman siguro matotroma kapag nakasaksi ka ng ganun. Lalo na ako, pag nakakita ako ng ganun, syempre maaawa ako sa mga bata. Anong malay nun, 'di ba? Tsaka hindi ko lang maintindihan dito sa mga aswang na to. Kitang-kita naman nila na napakalakas na ng depensa ng bahay. Bakit inuulit-ulit pa nilang pasukin? Sabihin na nating nakalusot. Oo, isa sa mga tauhan ng tatay ng asawa nito ni Mandoy. Pero bakit nyo pa ipipilit? Alam nyo nang maraming albularyo doon. Alam nyo nang pwede kayo maubos anytime. Tapos sinama nyo pa yung mga kamag-anak nyo. Ang ending, nalipol yung buong lahi ninyo. Paano pa kayo magpapatuloy? Para lang sa isang sanggol? Ganun ba kasarap yun? Well, hindi natin sila masisisi. Parang ganito lang yan. May ulam kayong sinigang tas wala kayong kanin. 'Di ba? Well, yung mga nagda-diet, maiintindihan ko. Pero yung mga walang paki sa diet, alam ko maiintindihan nyo ako na meron kang patis, kalamansi, sili, tas may sinigang ka, tas wala kang kanin. 'Di ba? Siguro ganun yung tingin ng aswang dun sa mga bata. 'Di ba? Meron silang masarap na putahe pero may kulang. Gets nyo? Siguro kaya nagpupumili tong mga aswang na gawin yung bagay na yon. So ending, sa sobrang kapabayaan nila, nauubos o namamatay sila. Ilang yung tingin ko sa akin lang yon. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.